Nagsimula ang pelikula sa nakakatuwang pakikipaglaban ni Kong sa mga uhaw na aso na Titans, ngunit ang kanyang malakas na suntok ay nagawang baliin ang tadyang ng isa sa mga humahabol na Titans. Hinarangan din niya ang kanilang daan para hindi nila siya maabutan sa pamamagitan ng pagsira sa lugar. Naghagis siya sa buong lugar ng isang malaking bloke ng kahoy at sinira ang kanilang lakas ng loob sa pamamagitan ng pagpunit sa katawan ng isa sa mga asong Titan na humahabol sa kanya. Ang patay na Titan ay hinati niya sa dalawa at pinahintulutan ni Kung ang pagtulo ng dugo nito sa buong katawan nito upang malaman nila ang kakilakilabot na katapusan nila. Ang kakilakilabot na pagkilos na ito ay nagpanginig sa kanilang mga ugat at sila ay tumakas. Matapos linisin ang dugo ng Titan sa kanyang katawan, dinala ni Kung sa malapit na bangin ang kanyang pagkain. Habang nagsisimula siya para kumain ng masaganang pagkain, biglang sumakit ang kanyang ngipin na humahadlang para kainin niya ito. Gayun din, wala siyang magagawa tungkol dito na nagpapadismaya sa kanya. Kaya naman ninakaw ng buwaya ang pagkain niya at hindi niya ito mapigilan. Bagamat isang mini frog din ang nangungut siya sa kanya, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sa susunod na eksena, nagbahagi si Dr. Andrews tungkol sa mga teritoryo ni Godzilla at Kong nagaaral aaral din siya tungkol sa Hollow Earth at iba pang mga Titans doon. pinaniniwalaan na si Kong ang huling natitirang nabubuhay sa pamilya at isang paderang palaging nagbibigay sa kanya ng pag-asa para sa paghahanap. Ipinaliwanag din niya na si Godzilla ay nakikipaglaban sa mga kakilagkilabot na halimaw na ginagawang imposible para sa mga tao na lumaban. Gayun din, isang misteryosong nilalang nagagamba ang makikita sa Italia sa Roma. Ang pagkawasak sa sangkatauhan ay napakalaki. Ngunit sa lalong madaling panahon, dumating si Godzilla para pigilan ito. Binigyan niya ang halimaw ng isang matinding laban at sumakay dito, kaya napigilan niya ang mga galamay nito. Sinusubukan pa rin ng halimaw na manalo sa pamamagitan ng pagpulupot ng mga maliliit na tentacles nito sa mukha ni Godzilla. Ngunit walang makakapigil sa kanyang magnetic attack. Ang electrifying atomic lasers na naglalabas mula sa bibig ni Godzilla ay sumira sa mga ugat nito at pinasabog ang katawan ng halimaw sa mga piraso. Kumalat ang dugo ng Titan sa lugar at ang lungsod ay nailigtas ni Godzilla. Sa kabilang banda, napansin ni Dr. Andrews at ng Monarch's team ang ilang jolt sa teritoryo ni Godzilla at ang mga radiator ay nagpapakita ng mataas na momentum spike. Ito ay hindi kailanman na itala ng mas maaga at ang kupunan ay walang alam tungkol dito. Ang adopted na anak na babae ni Dr. Andrews na nagngangalang Gia ay nag-aaral sa isang paaralan na may espesyal na edukasyon kung saan siya natutulog habang may klase. Siya ay hindi lamang isang normal na bata, ngunit isang pinagpala at nagsimula siyang magkaroon ng mga pangitain. Inilatag niya ang graphite sa papel at gumuhit ng ilang mga guhit. Sinisisi ng kanyang guro ang kanyang kawalang ingat at tinawag si Andrews upang talakayin ang mga iginuhit niya. Ngunit sa lalong madaling panahon, Napagtanto niya na ang mga iginuhit niya ay tumutugma sa mga spike na nakuha mula sa mga radiator. Isa pa, si Gia ang huling anak mula sa tribo ng Iwi. Kaya marahil ang kanyang mga pangitain at mga guhit ay hinuhulaan ang ilang mga hindi pangkaraniwang pagkakataon. Ang karagdagang pagsisiyasat sa tribo ng Iwi ay nagpapakita na ang isang napakalakas na bagyo ay sumira sa tribo at isang batang babae lamang ang nakaligtas at iniligtas siya ng doktor. Si Gia ay muling nagsimulang magkaroon ng nakakabagabag na mga pangitain at ipinakita ang kanyang pag-aalala tungkol sa pagkikita nila ni Kong sa Hollow Earth. Iniisip ni Dr. Andrews na dalhin siya Sharon dahil ang kanyang mga pangitain ay patuloy na nagpapakita ng ilang hindi pare-parehong mga pangyayari. Pagkatapos, pinuntahan ni Dr. Andrews ang kanyang dating kaibigan na si Bernie at ipinakita sa kanya ang mga guhit para sa kanyang tulong. Gayun paman, dati siyang kasamahan ni Andros, kaya natutuwa siyang makita siya ulit. Ipinalam niya sa kanya na ang mga senyales ay tila hindi nagmula sa isang titan, ngunit mula sa mga tao. Ang mga guhit ay hinuhulaan din ng parehong bagay, ngunit nagtataka siya kung paano naabot ng isang tao ang hollow earth at bumuo ng mga signal na ito. At kailangan niyang malaman kung paano tutulungan ang kanyang anak. Sa isang iglap, nakatanggap siya ng notification ng paggalaw ni Godzilla. Nagising siya pagkatapos ng isang taon ng pagtulog at nagsimulang kumilos. Gayun din, narating din ikong sa malapit ang monarch at humiga dahil sa sakit ng kanyang ngipin. Napansin ni Gia ang nararamdaman niya at inihayag ang kanyang sakit ng ngipin. Para sa kanyang tulong, isang kakaibang veterano ang naglagay sa kanya ng mga sedative at lumipad pababa kasama ang isang trapper sa pamamagitan ng isang helicopter. Binunot niya ang sirang ngipin at pinalitan nito ng bago. Pagkatapos, sinubukan din niyang manligaw kay Dr. Andrews pero mas nakatuon siya sa kalagayan ni Kong. Ipinakita rin niya ang kanyang mga alalahanin tungkol sa mga kakaibang panaginip ng kanyang anak, ngunit umaasa ang veterano para sa kanya dahil mayroon siyang mahusay na ina sa kanyang tabi. Nagising si Kong at naramdaman na wala na ang sakit. Kinakausap din ni Kong si Gia sa sign language na nagpapakitang nagkakaintindihan sila. Lumapit si Bernie at ipinalam kay Andrews ang tungkol sa mga spy. Hinula niya na ang pagkakaiba-iba ay nagpapakita na ang isang tao mula sa Hollow Earth ay tumatawag sa kanila para sa tulong. Agad na nagpa siya si Dr. Andrews na kumuha ng isang pangkat ng mga eksperto upang alamin ang pinagmulan ng signal. Pinilit din ni Gia na sumama sa kanila kung saan siya ay sumang-ayon at limang tao ang lumipad sa Hollow Earth. Sumama rin si Bernie pagkatapos kumbinsihin ni Dr. Andrews. Sumama din sa kanila si Kong at nahulog sila sa butas ng portal kung saan ang galing si Kong. Ito ay isang radiation na paglalakbay na puno ng mga thrills at pakikipagsapalaran. Pagkatapos ng matinding pagalog, ang flying machine ay nakarating sa lugar at binibigyan sila ng roller coaster ride. Narating nila ang lupain matapos halos mawala sa katinuan. Pagkatapos makarating sa teritoryo ni Kong, maraming variation na may kumikinang nakatawan ang sumalubong sa kanila sa kanilang malambing na dagundong. Ang mga ito ay ganap na hindi nakakapinsala hanggang sa hindi mo sila sinasaktan. Sa kabilang banda, naabot na ni Godzilla ang teritoryo ng France na nagdunot ng matinding bioelectrical radiation. Pinapalaki niya ang lugar na may nakakubli ng mga kislap hanggang sa langit at sinisipsip ang lupa para sa higit pa. Nagpapadala ang Monarch ng ilang radioactive missiles at nagpasabog ng libu-libong pampasabog ng sabay-sabay. Siya ay sumisipsip ng nagliliwanag na enerhiya at nag-iipon ng enerhiya sa sarili nito para sa hindi kilalang layunin. Sa Hollow Earth, narating nila ang base ng Monarch na nawasak. Ang mausok na usok ay dumadampi sa langit at hindi mo maiisip ang dami ng pinsalang nagawa ng isang Titan dito. Nakakita rin sila ng malaking paa sa dingding sa malapit na hindi katulad ng kay Kong. Nangangahulugan nito na mayroong isa pang panganib na naghihintay para sa kanila. Samantala, pumasok si Kong sa kanyang kuweba at hinanap ang kanyang sandata. Napansin din niya ang isang bihirang kumikinang nabutas na butas na nagodyok sa kanya na tumalon gamit ang kanyang nakasuportang palakol. Ang isang entity ng isang maliit na unggoy ang naglalakad palabas sa mausok na lupain. Sinubukan ni Kong na kaibiganin siya, ngunit kinagat ng baby monkey ang kanyang daliri. Nahanap din siya ng kasamahan ng baby monkey at inaatake siya ng lahat gamit ang kanilang buong lakas. Ngunit pinabagsak sila ni Kong sa pamamagitan ng kanyang malalakas na suntok at pinatalsik sila. Sinisikap din niyang iligtas ang isa na mahuhulog ngunit gumanti siya bilang kapalit, kaya't sinadyang itinulak niya ito pababa ng burol. Ginamit din niya ang maliit na unggoy upang ihampas sa kanilang lahat dahil walang gumagalang sa kanyang pagtulong Nagtatago pa rin ang maliit na unggoy, ngunit nagbantasi kung nadalhin siya sa kanyang mga nakatatanda Samantala, si Dr. Andros ay nakakakuha ng ilang senyales mula sa isang malalim na piitan at inutusan ang barko na bumaba Gusto rin yun ni Gia dahil curious siya kung ano ang nasa loob Maayos naman ang kanilang landing, ngunit ang nakakabaliw na lupain ay nagpapatakot sa kanila ng lamunin ng carnivore plant ang piloto. Tumakbo sila upang iligtas ang kanilang mga buhay at pakalmayan ang natatakot na Bernie. Hindi niya gustong maging pagkain para sa ilang random na plano, ngunit ang iba ay minotivate siya na alamin ang mga nakatagong sikreto. Bagamat sinusubaybayan pa rin ng Monarch ang mga walang katutuhanan na paggalaw ng Godzilla, hindi pa rin nila malaman ang kanyang layunin. Gayun pa man, medyo naging malinaw ang lahat ng lumusong siya sa tubig upang labanan ang ilang Mega Titan, marahil ang kumikinang na tubig na Titan. Nakapagtataka, nakahanap si Gia ng isang nakatagong sibilisasyon ng tao sa ilalim ng mga sulatin sa isang pader. Nalaman nilang mas matanda ang lugar na ito kaysa sa kanilang lahi. Nahanap din nila ang marka ng Mother of Titan sa isang pader. Gayun din, maaari itong magkaroon ng ilang mga lihim na lagusan. Kaya nang sinubukan nilang alamin ang mga posibilidad, nakahanap si Jian ng pahiwatig mula sa isang tutubi. Isinaaktibo niya ang isang dumadaan na ruta patungo sa isa pang misteryosong lugar na sakop ng isang translucent na kalasag. Gumawa sila ng butas sa isang maliwanag na kumikinang naliwanag ang nagpasilaw sa kanilang mga mata. Pumasok sila sa isang napakagandang lugar. Samantala, sinundan ni Kong ang maliit na unggoy dahil gusto nitong mahanap ang mga kalahi niya. Ngunit ang maliit at pasaway na unggoy na ito ay sumusubok na hulihin siya sa pamamagitan ng isa pang teritoryo ng malaking Titan. Isa itong malaahas na nilalang sa tubig na may matatalim na palikpik at nagsimula ng pag-atake kay Kong. Ngunit ang magiting na si Kong ay pinaghiwa-hiwalay ang halimaw at tinakot ang maliit na unggoy upang gabayan siya ng tumpak na ruta sa pagkakataong ito. Pinakain din niya ang maliit na unggoy ng mga bahagi ng Water Titan na nagpapalambot sa kanyang puso para kay Kong at hinahayaan siyang maupo ng malapit sa kanya ng walang takot. Narating na ni Godzilla ang teritoryo ng isa pang kumikinang na Titan at hinikayat ito para makipaglaban sa kanya. Hindi mahirap para kay Godzilla na tumayo laban sa Titan dahil ang kanyang kapangyarihan ay lampas sa limitasyon. Mabangis niyang tinanggal siya sa kanyang katawan at pinapagana ang napakalakas na atomic radiation sa kanyang bibig. At hinati ng pag-atake ang halimaw sa mga piraso. Ang Monarch ay namangha sa kapangyarihang hawak niya at pilit na pinapatatag ang kanilang submarino na pinipintig ng kanyang pag-atake. Sa kabilang banda, si Dr. Andros at ang iba ay napalibutan ng ilang mga tao sa kagubatan. Dinukot nila ang mga ito at dinala sa kanilang lugar kung saan may mga malalaking gemstones at sinaunang sibilisasyon. Sinisikap nilang mapanatili ang eye contact para hindi sila mamis judge pero hindi nagtagal ay nabasa ng Reyna ang mga kamay ni Gia. Nalaman nilang kasamahan nila si Gia at may nararamdaman din siyang koneksyon sa mga taong ito, kaya naman nagpapadala sila ng mga signal kay Gia para humingi ng tulong. Pinapasok sila ng Reyna sa isang madilim na silid na kung saan may maliwanag at kumikintab na likido. Ang mga pader ay ilang libong taong gulang na at naglalaman ng mga labi ng mga sinaunang sibilisasyon ng tao. Inihayag nila na ang hollow earth at ang surface earth ay namumuhay ng may pagkakatugma at ang mga unggoy ay may pananagutan sa pagprotekta sa sangkatauhan. Ngunit isang araw, isang malaking galit na galit na unggoy ang tumawag ng labanan sa pagitan ng mga mundo upang manalo sa mundong ibabaw. Pinangalanan siyang Scar King na namumuno pa rin sa lahat ng iba pang unggoy. Nakarating din si Kung sa lupain kung saan nagtatrabaho ang kanyang mga kamukha Lahat sila ay nasa ilalim ng pamumuno ng Scar King at obligadong sundin ang kanyang mga utos Iniligtas din ni Kung ang isang matandang unggoy mula sa mga buli na nanalo sa kanilang mga puso sa kanyang katapangan Bagamat nangingibabaw pa rin ang aktual na kapangyarihan dahil kay Scar King na namumuno dito at sa kanyang signature walk May suot siyang butong sandata sa kanyang leg. Pinarusahan niya ang maliit na unggoy sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang ama dahil sa pagdadala ng isang estranghero sa kanilang teritoryo. Kinukutsa din niya ang mga peking ngipin ni Kung at naguudyok sa kanya para magalit para mas maging kapanapanabik ang laban. Pinaikot niya ang kanyang sandata upang kutsain si Kung ngunit pinigilan niya ito gamit ang kanyang kamay. Bagamat may nakakabit na patalim sa dulo ng kanyang sandata, napinsalan nito ang palad ni Kung. Nagsimula ang isang nakakakilabot na labanan at parehong nagpupumiglas ang dalawa sa isa't isa. Lumalaban si Kong ng patas kay Scar King habang nasa gitna sila ng mga magma at nagawang itumba siya sa sahig. Napansin ng Scar King na may kakayahan si Kong sa pakikipaglaban, kaya ay pinakilala niya ang kanyang alaga na si Shimo. Kinokontrol siya ng Scar King gamit ang mahiwagang bato sa kanyang sandata. Hanggat ang bato ay nakalagay sa kanyang sandata, si Shimo ay kikilos ng masunurin sa kanya. Ang halima ay natatakpan ng mga kumikinang na balat at nakatali sa mga tanikala. Si Shimo ay napakalakas, ngunit sinusubukan pa rin ni Kong na lumaban gamit ang kanyang palakol. Nagawa niyang harangan ang mga nakakapinsalang pag-atake nito ngunit hindi niya ito mahawakan ng matagal at nasugatan ang kanyang kamay. Napagtanto ng maliit na unggoy na humihina na si Kong kaya itinuro niya ang isang kuweba para makatakas. Sa kasamaang palad, hawak na ngayon ni Scar King ang palakol ni Kong. Samantala, si Kong ay sinusundan ng mga tauhan ni Scar King, ngunit pinigilan sila ng maliit na unggoy at hinarangan ang kanilang daan. Natabunan sila ng mga malalaking bato at tinutulungan niya si Kong na tumakas. Gayunpaman, sinusundan pa rin sila ng isa sa mga tauhan ni Scar King na nakatitig sa kanila habang naglalakad. Nabasa rin ni Dr. Andrews ang parehong mga kasulatan sa mga dingding na nagpapakita na si Godzilla ay naghahanda upang labanan si Scar King at Shimo dahil alam niya na hindi niya matatalo ang sinaunang titan ng mundo na si Shimo sa kanyang kapangyarihan. Si Shimo bilang alagang hayop ng Scar King ay ginagawa siyang pinakamakapangyarihang titan sa mundo ngayon. Sa makatuwid, kailangan nilang gisingin ang Mother of Titans na si Mafra at si Gia lang ang makakagawa noon dahil isa siya sa mga sinaunang iwi ng nasirang tribo, kaya naghahanda siya ngayon para sa ritual. Pansamantala, naglakbay si Godzilla sa mga lugar na may mataas na kalidad na plasma at radiation upang makuha ang lahat ng kapangyarihan nito. Tinutulungan ng tribong iwi si Kong na makarating dito sa lalong madaling panahon dahil kailangan din nila siya. Kaya naman nagbukas sila ng portal at pumasok si Kong kasama ang kanyang bagong kaibigan. Nalaman din ng tauhan ni Scar King ang tungkol sa portal at ipinaalam kay Scar King ang tungkol dito. Siya ay sobrang galit na galit at naghanda para sugurin ang lugar, kasama ang kanyang pinakamamahal na alaga na si Shimo. Sa kabilang banda, si Kung ay nasugatan ng gusto at ipinaalam kay Jia ang tungkol sa kanyang mga sugat. Si Godzilla ay naging napakalakas at nag ng mga pink na splinters sa kanyang likod dahil sa sobrang pagsipsip ng radiation. Ang koponan ni Andrew ay umaasa na subukan ng isang augmentation sa nasugatan na kamay ni Kong. Sa mahirap na panahong ito, inihanda na nila ito sa napakaraming taon at inilagay nila ang elektronikong kamay sa aktual na kamay ni Kong. Muling nanumbalik ang kanyang lakas at sigla dahil dito at handa na siya para muling harapin si Scar King. Ngunit kailangan muna niyang tawagin si Godzilla para sa tulong, kaya umaasa siyang maabot ang ibabaw ng lupa sa Egypt. Tinawag niya siya sa isang malakas na dagundong at tumugon si Godzilla sa parehong lakas ng pagsigaw. Kaya naman naabot ni Godzilla ang pyramid sa Egypt sa pamamagitan ng pagsira sa mga baybayin sa mga pampublikong lugar dahil sa kanyang malalaking paa. Narating ng mga tribo ng Iwi ang kanilang sagradong lugar para sa ritual at naabot din ni Gia ang tuktok at hinawakan ng hindi nakikitang liwanag kung saan natutulog si Mothra. Inilipat niya ang kanyang enerhiya at sa wakas ay nagising niya ang Mother of Titans. Binuksan ng tribo ang portal at hinayaan si Mafra na maabot ang ibabaw ng lupa kasama si Gia kung saan nakikipaglaban si Kong kay Godzilla. Sinubukan ni Kong na ipaalam kay Godzilla ang tungkol sa panganib ni Scar King, ngunit patuloy na inaatake siya ni Godzilla. Tiniis ni Kong ang ilan sa mga malalakas na suntok ni Godzilla, ngunit pagkatapos ay sinimulan niya ang pagusbong ng kanyang ulo at ginamit ang laser beam kay Kong. Sinubukan niyang pigilan si Godzilla, ngunit hindi tumitigil si Godzilla sa pag-atake hanggang sa tumalon si Mafra at pinigilan ang laban. Ipinaalam niya kay Godzilla ang tungkol sa paparating na panganib. Isasara na ng tribo ng iwi portal para kay Scar King sa pamamagitan ng pagbuhos ng pulang likido sa mahiwagang likido. Ang mga bato ay lumilipad ng mataas upang makagawa ng isang proteksyon na kalasag, ngunit sinira ni Scar King ang lahat. Nagtapon siya ng nagyayelong pag-atake at sinira ang portal. Nanguna si Scar King kasama si Shimo sa pag-atake upang labanan ang tribo ng Iwi. Ngunit ipinakilala ng pangkat ni Andrew ang libu-libong mga lumilipad na titans kay Scar King upang makagambala sa kanya. Nagdala rin siya ng portal para lumipad. Sa kabutihang palad, sila ay nailigtas. Samantala, dumating din si Nakung at Godzilla at nagsimula ng isang kamanghamanghang laban kay Scar King. May kapangyarihan si Godzilla na pantayan ang kapangyarihan ni Shimo at mas makapangyarihan na din si Kung ngayon dahil sa kanyang pinalakas na kamay. Nagpupumiglas sila sa isa't isa sa portal at nilalabanan ng isa't isa gamit ang kanilang malalakas na kapangyarihan. Nabawi ni Kung ang kanyang palakol at ang kanilang mga sandata ay nagdampi sa isa't isa na may matitinding kapangyarihan. Tumutulong din ang baby monkey na labanan si Scar King. Nilabanan ni Godzilla ang nagyayelong halimaw hanggang sa dumating si Mothra para tunungan siyang makatakas sa mga nagyayelong beam. Biglang bumigat ang gravity sa Hollow Earth dahilan para mahulog silang lahat sa portal. Lahat sila ay umabot sa lupa at nais pa rin ni Scar King na pamunuan ang ibabaw ng mundo. Hinahayaan niya ang kanyang alaga na sipsipin ang enerhiya ng araw at hayaang mag-phrase muli ang mundo. Gusto niyang ibalik ang bagyo ng yelo at kahit papaano ay nagawa niyang sirain ang mga dalampasigan ng Brazil. Ngunit pinigilan siya ni Godzilla at pinaulanan siya ng laser beam sa mukha. Samantala, nalaglag ang ngipin ni Scar King at nagkaroon ng pagkakataon si Kung na pagtawanan siya. Ang kapa na panabik na labanan sa pagitan ng lahat ng mga malalaking halimaw ay sinisira ang paligid ng lungsod. Sinubukan muli ni Shimo na gamitin ang ice beam kay Kung upang gawing yelo muli ang kanyang kamay ngunit binato din siya ni Godzilla ng laser beam upang pigilan siya. Ang maliit na unggoy ay nasa Hollow Earth pa rin ngunit nakahanap ng pagkakataong maibalik ang sandata ni Kong sa ibabaw ng lupa. Sinubok ang sirain ni Kong ang kumikinang na brilyante sa sandata ni Scar King. Sa kabutihang palad, ang maliit na unggoy ay umabot sa oras at inampas ito gamit ang palakol ni Kong. Sa wakas, wala na ngayong kapangyarihan si Skarking para kontrolin si Shimo, Pagkatapos ay binigyan siya ni Kung ng matitinding suntok sa kanyang mukha. Malaya na ngayon si Shimo at pinatay siya gamit ang ice beam ng kanyang minamahal na alaga. At tinapos ni Kung ang kanyang pag-iral sa mundo at ibinalik ang Earth sa normal nitong posisyon. Sa huling eksena, pinayuhan si Gia na tumira kasama ang kanyang tribo at masaya na makilala ang kanyang mga katribo pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito. Si Kung ay naging bagong hari ng kanyang teritoryo at pinalaya ang kanyang mga kababayan mula sa kalupitan ni Scar King. Si Shimo at Baby Monkey ang kanyang mga bagong mga kaibigan ngayon at si Godzilla ay nakahanap ng bagong matutuluyan para matulog para sa isa pang taon. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood!